Nagulat ako ah. So yun mga bade no, good morning sa lahat dyan. So ngayon mabiyahe kami ng saan biyahe natin? Nueva Ecija, San Jose, Nueva Ecija. Dito pa kami sa planta kasi yung kasama namin. Kaya ba yan? Totoy? Kumain pa yata yun. Kumain pa. Kaya antay lang kami. Yung paa mo, ibaba mo yan. Sigmang tutoy na lang hinihintay. Ha? Sigmang tutoy na lang hinihintay. Ha? Sigmang tutoy na lang. Ay, tuto dito. Ay, ikaw ka pinakuhan tuto. Ano tuto? Tanongin mo nga doon. Nag-text si Janice. Tanong mo kung bakit. Bakit daw? Ikaw. Uutos mo na naman kay Totoy eh. Ano naman? Tanong mo doon. Sabi mo, bakit nag-text ka kayo? Ano ba nung tatay mo na to ah? Ano ba ba't yung utos sa akin? Bakit? Kaya nga eh. Wala akong kinalaman dyan. Oo nga, inutusan ka oh. Ano daw? Hindi nag-text si Janice. Ha? Wala, nakaputi na nga ang buhok eh. Ang buhok eh, utusan mo pa? Puti na. Sa tanda na ito, iiyoton mo pa? Iiyotan na talaga. Kalahati lang ang kaya. Putang ina, inamin mo na pala. Huwag po aminin. Patay tayo dyan. Magkarinig si kumpare doon pagka... Kalahati lang ang simple mo. Sabihin na kalahati na lang. Sabihin mo, tatlong round pa rin. Kung ayaw maniwala, hindi naman natin kung ayaw ng tatlo. Dalawa na lang. Diba? Pero pag sabihin mo kalahati, Nga, day. Kasi nakatatlo ako eh. Kaya kalahati na lang oh. Hindi na dyan. pala kalahating oras dito. So yun mga banino, i-update ko lang kayo mamaya pag ano kami.
Ayun mga buddy, no? Karating na kami ng ng Nueva Ecija. Dito kami sa may bodega. Medyo mainit pa. Grabing init dito. Kaya mamaya-maya antay lang namin yung magre-receive kasi walang tao dito sa bodega. Karating lang namin. Papakita ko sa inyo yung palayan ni Boss D. Guzman dito. Malawak yung palayan niya. Hirit dito. Tagal. Servisin na natin kaya. Daming bunga, no? Payat na yung aso. Walang tao eh. Mga muna tayo tangkong dito. Tangkong. May isda. May pin yan eh. Wala, hindi naman kinabit. Ano? Lagay ng pin oh. Lahat pa.
Para tayong mga nag-aantay ng ano. Mag-aabang lang tayo dyan ng ano. Nadaan. Bilangin natin yung nadaan. Pero sa mismo yun. Ah, Sa mismo yun. Pero sa mahal natin. yan. Kahit naman sabihin namin, di mo dinadaan namin pupunta na butas eh. Astrotel yun. Astrotel. Sa'yo doon. Pulo kang kausap. Sinabi naman namin. Gusto mo sogo. Galit to eh. Kasi ayos eh. Mar, di ba nakain ka ng call? Ikaw din nakain ka ng call? Nakain. Doon ang dami yun. Kuha tayo? Ba yun? Ano ba yung call na makain? Isa yung nakain ko lang kolong ano yung Nakita ko lang sa ano yun, niluto. Facebook. Kohol niluto. ibe. Pero ano, ibang klaseng kohol, yung itim. Tim yun. Yung malalaking ano. Sarap na sarap po. Tapos yung sausawan, yung daming sili. Ibe. Hindi Facebook. Daming sili po. Sarap na sarap talaga. Naku, naggising yung mga ano. Naggising yung ano. Paano kaya naluluto yan mga yan? Sa araw no? Naluluto. Naluluto ganyan. Kaya nagiging Lawak ng palayan dito, no? Kung mayroon kang ganyang palayan, hindi ka na siguro, oh, daming ibon, no? Parira sila, no? kaya yung ko nagbanta. Nagbanta doon lang. Ha? Basta hapon. Hindi gabi kasi wala pa. Kahit araw, pwede. Baka kasi makarapyo ko pag gabi. Problema mo na yun, hindi na namin problema. Tinuruan ka na eh. Basta sa hapon pwede. Pwede kahit araw. Kahit araw nga pwede. Basta nakita itong ano, si cellphone kunyari. Kapitang rin. Sumimpli ka lang, huwag ka namang garapal. Inurat mo yan. Baka hindi no, baka hindi. Kaya siguro hindi tayo pinahiram Dodong ng tugtog kasi inurat mo si Dodong eh. Wala naman din ang pera. Kasi ano? Paperam yun. Kung kayo sana bumaba. Huwag ako nang hiram. Alin yung ano, yung Sounds. tutugan niya, ginagamit ko sa loob. Sounds Dodong. Hiramin sana kanina. Kaya sana bumaba. Para maintindihan niyo yung sinasabi niyo. Dito tayo. Yan. Bibilangin lang natin yung nadaan. Mar, mau tengah kita. Kain-kain. Hampir mo ang venue eh. Tulog yan. Bakit? Baka naman, advance yun ah. Magwasap pa. Huwag mong kaugaliin yan, boy, ha? Magkataong wala tayo lahat tira. Nang nga tayo. Nanga ka. Gaya ngayon, wala akong pera. Anong gagawin natin? Pakatek.
Kasasahod mo lang nung ano, wala ka ng pera. Ano na ba ngayon? Merkulis. Oo, di ba? Alam mo naman pala eh. Pera at binatang tao to. Kinakain ng mga ibon yan ano? Yung? Yung palay. Oo. Kasi hindi sila makatungtong ngayon yan. Bakit? Pag humiga yung palay dyan, delikado. Ang delikado. Pag nakadapa, kakainin nila yan. Pero ganyan, nahihirapan sila yan. Parang gaganon sila. Salit natin ah. Bukal pa siya siya. Inilok doon. Kahit na ganun lang. Ano? Aborto ko ba? Bumili ka ng salit kay Goryo. Yung mini. Mamimigay ka. Bumalik na naman yung bata oh. Galing niya. Panis. Hindi ko alam mag-bend na. Single. Pero may rider ako. Tama-tama, boy. Oops. Meron kang bakuna, 33% discount Sa. sa Sugo. Katabi lang yun ah. Katabi lang yun ah. Kalalapit lang doon ah. Pero dito, lipat ka sa kabila, sa Sugo. Sa kabila may Sugo. Ito mo, parte. Ang daming soro. Kaya mo na surutan yung pit mo. Pangit na naman yung pit mo. Itim pa. Pakita mo pa tapos akala mo putik-putik. Magubad yan. Tingnan ko yung pit mo. Vlog ko dito.